Para sa maitim gaya ng siko, batok, tuhod at iba pa na nagbibigay puti at kinis to sa balat. Rice flour, 2 tablespoon. O yung giniling na bigas, mabilis ang nagbibigay paputi ito lalo sa balat natin. Ang rice flour exfoliate na rin to, nagbibigay brightening, tumutulong sa pagka-oily ng balat at nagbibigay malambot. At ang kagandahan dala ng kalamansi, 1 tablespoon. Na mayaman ito sa vitamin C na nagbibigay natural skin lightening para sa balat natin. Kaya naman kung ikaw yung tipong ramdam mo yung pangingitim, hindi pantay na kulay, maganda to gamitin, tumutulong at heto'y napakasimpleng solusyon. As a natural bleaching agent na rin ang dala nitong dalawang ating ginamit. At dito nga po, naglagay din ako ng 1 tablespoon po ng distilled water para mas makita na rin yung tamang texture na kakailanganin natin, malakrim ang datingan. Nag-add pa po ako ng 1 tablespoon po ng water. Kung madami-dami man ang ating nagawa, pwedeng itabi kinabukasan, pwede natin tong ulitin. Na maganda gamitin para sa balat natin at ito nga tumutulong magbigay brightening lalo sa complexion at even out skin tone. Mabilisan nagbibigay puti para sa pangingitim ng ating balat. Para sa pangingitim gaya ng tuhod, batok, siko at saang parte pa ng balat natin, maganda to gamitin dahil ang rice flour at kalamansi tumutulong magbigay brightening. Kumuha lang ng bulak at ilagay lamang ito sa parting tuhod, parting siko, at ibabad lamang natin to ng 10 minutes. Sabay mo lagi ito sa pagligo mo. Pansin mo yung effect niya, nagbibigay lightening, at dahan-dahan mo lang siyang i-scrub. Kahit po araw-araw gamitin, pwedeng-pwede. Para yung effect, continuous din talaga. Pansin mo yung resulta. Dahil kadalasan ang itim ng siko natin kasama ng tuhod, dito sa ating ginawa, simple lamang ay napakaganda ng resulta. Kahit po sa parting batok, i-scrub lamang natin to. Tumutulong magbigay exfoliate, brightening, at kinis sa ating kutis. Thanks for watching, guys!